Hindi pa pala simentado. Kaya na ni R15 Cadena. Nagba kami naka R15. Sinasabit yung manok sa side mirror. Check natin yung manok. Okay, hello. Ayun, tinatali namin yung gamit. Kasi pwedeng malagyan ng U-box. Pwede pero bangit. Side box baka pwede pa. Balik tayo sa long weekend. Mag-follow up ulit ng provision. Dito ako sa place ng mother ko, dito sa Tukukan Bontoc, yung pupuntang Kalinga. So this vlog is about yung pinuntahan namin. Sana maganda yung panahon na para safe makauwi. So dun sa Lake Ishot is more on of worship and picnics. Maganda yung view dun kasi parang enchanted forest. Next na pinuntahan namin sana is Paradise Falls sa banda Wagufi. Kailangan pala ng tour guide and wala palang available na tour guide. So mag-U-turn tayo dito. Yan, this way to Bansa, Paradise Falls. Next time na lang. Yung next na pinuntahan namin after Lake Ishot is falls naman along the road, yung sinasabi nilang Alsema Falls. Maganda actually dun pero hindi pa viable for tourist spot. Isang napuntahan pala namin dun sa Init Hot Spring pero namin na reach yung expectation kasi ganun pala yung itsura ngayon. Pero yung resort, Hot Spring Resort, andun pa naman. Kaya lang, we're going to Mainit Hot Spring. Ito pa pala yung daan. Puta. Oh, okay. Sa wakas, may medyo sementado. Lintik na sementado yun. Ang pinaasa lang kami. Ako nang bumalik doon na naka-15. Ayan, magtatagas muna sa Petron. Magtatagas tayo. Walang problema, sabi akin. Yung maganda sa R15 kagaya ng underbone ko nun na sniper na kailangan pang bumaba. Pagas 200. Dito sa R15 is buksan mo lang yung tanke, then gora. So yan, kung gugubam tayo dito sa Bontoc, you should buy patopat. Masarap yung patopat nila. Ma 200. Bili tayo ng bargalubong sa mga barkadang single. 200. Uy, shit. Okay. Bumigat yung motor. Buti hindi ako nag full tank. Bigat kasi yung motor pagod. Tapos may karga ka pa. Ang bigat pa ng itlog mo. Paano masabi? Salute sa inyo, ROTC. Magpapaalam lang ako sa tropa. Shout out Tukukan Jeep. Busy pa liyo. No, next man. Chico Bridge and Chico River. Laging tsokolate naman na. So dito po yung daan sa Blue Lagoon. Malay, doon pa pala. Papuntang Blue Lagoon is pag nakita nyo itong indication dito, sundan nyo lang itong trail. Punta nyo doon banda sa parang may irrigation doon. Susundan naman yung daan kasi may trail. Dire-diretso lang until makita nyo yung Blue Lagoon.
intersection dito na banda pala. Yun yung papuntang Barding dyan. Dito naman is papunta sa Banawe. Check out this road. Madulas to. It's foggy here in Mount Holy. Okay, so that ends our No Trouble Pass edition. Loyal dyan na taga-subaybay sa Wagufi Rider na channel. Salamat. Abang-abangan nyo lang kasi magpaplano kami ng long weekend ride. Make sure na nakasubscribe kayo and hit the notification para ma-update kayo sa ating i-upload next edition, long weekend. So, yes, i-break muna. Gustuin natin yung manok kung buhay pa. Natutulog pala. Sasakal yung isa. Okay na.